Ay, sir, ano po ito? Bakit? Bakit nga ba mahal kita? Ako po may dala kitang kaya, kitang silindiyon nandiyan. Mga piran na. Buti naman din kayong para kay, para panulo. Sir, intro yamin ni sir. Pang 500 niya tang bakit ako. Sir, thank you na sir. Diyan yakasure mo makantake. Alima, yung pagseto ko kasi aliya pa buo kakabalik na pa. So, kaya pa pwedeng person. Tsaka may kasubo ko kasi na bengi. Medyo matabay ang kasubo ko. Makabay, pinyambok. Dagisya po, dagisya ka na gusto. Sir, sure kahit kang GG ba, wait among standard. Kasi kang GG, kaya mga tasi. Standard o Mitsubishi. Mga tasyamado na. Balo mo, dapat nadua kami Kenny, Becky. Last week kasi, kitang kaya biya kong Becky, kinantanay kang bakit nga ba mahal kita. Sobrang atas, o ito, may hospital niya, Chupo JBL. Punta lang niya po, magang tayo pang ganyan. Sir, kung gaya mo no karne sir, tayo dinadanakan sa kulina. Gusto niya. Po din dam na yung I love you, ang po itang mahal pa rin kita. Kapag ako'y nagmahal, isa lamang at wala na iba pa. Iyalay buong buhay, lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawal ng tibo, alam itong susuko at puso pala. Walang sumba na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit mo ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal. Ito pa rin ako ang mamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't tuloy na tuloy ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? Bakit nga ba? mahal kita. Ano man ang sabihin nila, pagtingin ko sa'yo'y di kailanman magmamaliw. Noong buhay paglilingkuran kita, di naghahangad ng anumang kapalit. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit mo ba mahal kita?
pinapansin ang damdamin ko. Di mo man ako mahal, ito pa rin ako minamahal ang tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na di mahal ka ng iba, ba't pa rin nabalik ako sa'yo hanggang Sir, pwede na akong kisabyanin Atita mo ba ang problema, sir? Pwede tayo pisabyan kahit ang opisina. At yung boss mo yung manager. Bakit nga ba? mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal. Ito ba ang bata bilagdag? Ang mahal sa'yo, bakit nga ba mahal ka? Bakit na di mahal ka ng iba? Sir, pigya kasi itang listen eh. Bala mo kasi totoo yun. Lawin mo yung kayo niyo. Oh. Sir, okay dito 100 niya mo po. Sir. Baby, pag ibalik mo 100.